Welcome back mga kastudyo to another mukbang. Today's episode po, we have Giant Cheesy Tiger Lobsters. So ayan po, isang malaking lobster po ito mga kastudyo. Ito po ay more than 2 kilos po. Yes po, ang laki. So nabili po namin to sa Crab Pro Cebu. So suki namin sa mga seafoods. Yes. Per kilo po ng tiger lobster mga kastudyo is 2,100. Ito po, nabili namin almost 5K na po, mga 4,900 plus. Yes po. Tapos, mayroon ng cheese, sila na din po yung nagluto nito. Sobrang laki niya mga studio, ayan o. So, first time namin to makain ng tiger lobster na mayroong cheese po. Yes po. Ito po pala ay nakabake. Sa pagluto po, binake po ito. So, hindi na natin paggalin to. Excited ka na? Yes, sobrang excited ko na po. So, tara po, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, mga onta ninyo mga studio. Yes, kain tayo. Kayo na daw? Ito, ako pang. Oops. Uy. May cheese ito. Wow. Lah, kadakong uno din naman. Oops. Lah, Ang laki nito mga kastudyo. ako din naman kuha ko. Din pang. Sana ko dito. Sabay tayo ha. Oo. Grabe mga kastudyo. Wait lang. Ano ba to? Masuod ka ni sa kung bao sa kahungitan. Ang laki. Lah, grabe. Wow. Kain tayo mga kastudyo. Ang sarap-sarap nito. Kain po. Ang sarap pa. Magkahalong kung ano, cheese o tsaka yung laman niya ba? Saka, sa Bisaya, palabo kay unod. Siya na sa Tagalog yung... Malaman? Mataba? Parang ganyan. Parang sobrang malaman niya ba? Masarap pala siya, mayroong cheese. Masarap din siya i-bake pala pang. Ano ito? Ang laki nito ah. Dito muna ako. Yan. Wow. Sarap, sobrang sarap. Lagyan natin ng kanin. Ang sarap talaga. Grabe, matagbaw dito ba sa kaingon ani no? Sobrang laki. Oops. Ala. Dok. Ang dami pong cheese nito oh. Pinakpunan pala namin to ng tinai niya. Kaya hindi siya malangsa ba? Ang sarap niya. Wow, grabe. Ang laki mo. Yan pang. Grabe. Panalo sa sarap. Ang kuan kay pa kanang ang lambot niya po. Ito po ay 5,000 including delivery fee. 5,055. Worth it ba? Mahal po kasi talaga yung lobster kaya bihira kami makain ito. Napaka-special po ng araw na to. At kain kami ng ganito kalaking lobster at saka mahal ba? Yes po. Bihira lang kami kumakain kasi yun nga, mahal nga. Thank you Lord. Hindi natin afford agad. Pero lang kung mayroon tayong extra ba. Yan.
Lupon na niya. Maliban sa mahal pang, hindi rin siya dapat araw-arawin kasi Naka-high blood ba itong lobster? siguro parang naka-high blood ito pang. Nakaka-high blood ba? Uy, hindi putlon. Yan. Ang laki niyan pang. Ano yan? Iloko na ko. Silokon mo? Uy, one arm din isuod. Ang sarap din ng cheese na nilagay nila, no? Anong klaseng cheese kaya to? Kunin ko to pang. Hmm. Oops. Uy. Kahit pala. Hinay lang. Yan. Ito sa akin. Lakad ako. Ang laki po niya mga Una suna. Ay, meron konti. Mayroon din. Tilokon din ako. Dili sa ulo, mang. Oh, kadagang cheese, ani. Napay uno din yung ulo, no? Sobrang worth it nito pang kasi ang daming laman, no? Ang sarap. Yan, o, nakita nyo na yung ulo pa lang. Ang laki na. Malaki pa mas kamay ko, mo. Malaki pa sa kamay ko. Ala, puro uno dyan sa ulo, mo. Sa akin, be. Para siyang lasagna. Tingnan dito pa, oh. Meron cheese sa ibabaw. Naghanda din po kami dito ng lemon Yung juice. sito. Ang tagal, umay talaga yung sito, mo. Tamang-tamang pamaris. Parang hirap busin ng kalahati lang, ah. Pang. Ako parang hindi ko siya maubos pang. Dami pang. Parang nakakabusog po talaga. Ito, naubos ko na yung sa akin, oh. Grabe, ang laki pang. Ano ito? Ang laki ng ulo, no? Wow. Itong mga galamay, kaunon pala. Italikod mo pa. Na. Tingnan niyo po mga ka-studio, oh. Grabe, sobrang laki niya po. Butang ng skilin, mo. Lihog, mo. Yan. Ni mo ato ng tabangan. Oh, parang hindi ko na siya maubos talaga pang. Yan, oh. Kita nyo yung, kung ano? Oh. Ano yung ulo niya? Hindi, galamay pa. Galamay? Laki po ng galamay, oh. Mayroon bang kuhan dito sa loob mo? Pero wata yung pagdukduk, mo. Lagay natin niya sa gilid, no? Ay, sorry po. Gusto mo pa pang? Ay. Tabangan natin yan. Pala pang. Kunti na lang yan. Oh, kita nila. Ano yan? Ay. Galamay. Meron ba? Busin mo na yan pang. Wala na. Yung ka lang. Laki. Wala naman ito pang. Mm. Kunti na lang. Tingnan ko na to. Yan. Ambos na po. Worth it yun mga kastudyo. Grabe. Worth it yung 5K. Mm. Kuan kasi mas maganda kasi ba ma-experience natin pa no kumain ng ganyan ba kasi buong buhay natin ma-treasure natin yun ba Oo, yung grabe yun, oh. Hindi na mawawala sa atin yun. Yung memories na nakakain tayo nito no.
Maraming salamat po talaga sa lahat ng supporters po ng Bisaya Studio sa YouTube at sa Facebook po. Yes po, maraming salamat po sa walang sawang suporta mga ka-studio. We love you po. Shoutout po muna kami. Inom muna tayo. Excuse me po. Mega shout out Tita Tess. Hello Tita. Ay, tita. Shout out Giluna Brigoli, Inamas Alibram, Marshall Lapore, Melbs Anyos, Lenny Rabadon Bautista, Lilibeth Tejada, Rona Talandron Salmeron, Nita Lingan, H Town BM at Bernard Go. At yun na po lahat mga studio for today's episode po. Sana po nag-enjoy kayo sa Giant Cheesy Tiger Lobster. So yun po. Kita-kita po tayo sa susunod na mukbang. Maraming salamat po. Bye-bye!